Hello mga bay, kumusta kayong lahat mga pupuyaters? Sa mga pupo members na gustong mag-withdraw dito sa akin, ito ang aking GC at ito ang ating proof of withdrawal. Tingnan natin sa ating media. Loading na, mahina ang signal natin bay. Ito yung nag-withdraw kanina. Si Maricel masiguro na 1,170. Ito yung sa kanya $20.89. 56 ang palitan ko. Kaya iyan ang kanyang sahod. Next, sino ba yan? May 560. Ito $10 yan, 560. Ito yung 2089 na kwinenta natin. Ito yung 560. Ito naman exchange to sa kanya. Exchange $19.94. Ito yung nagpa-RC. Ano ba yan? Siya ba ni? 19.94. Ito, nag-withdraw din to sa Maricel. 3,145. Ito yung sa kanya. 3,142.72. Pero ginawa kong 3,145. $56.12 times 56. Ito yun. Sa kanya, withdrawal niya. Tapos ito si si Nix to 1669 and $29.79. Yan ang mga withdrawal natin. Ito 29.79. Ito siging withdraw to. Yan si Maricel sige withdraw na. Kapila na nag-withdraw. Siya pa ni ubang withdrawal na. Ini mga nag-withdraw ni. Ito 57 rate ko dyan Ito no 57 ako dito 57 maraming nag-withdraw 57. Ito si ano to next laki ng panalo niya. 4,000. Ito sa kanya $85.71. Withdraw niya sa akin. Ayan daw, nagsweldo. Pamaol rin na hibili. Ayan yung mga fake news ng GCash. Ito yung mga withdrawal natin ba? Hindi na mabilang ang withdrawal dito ba? Ito 57 rate ko dito. Ang dami na yung withdrawal dyan ba? Yan. Nagloading pa yung media natin. Marami pa yung withdrawal sa baba. Ngayon, sa mga gusto mag-withdraw sa aking USDT, ito yung aking contract address. TVQC. Yan, long press mo lang yan. Long press. Click mo ang copy. Copy. Tapos, punta ka na ngayon sa popo mo. Saan ang popo natin? Pupuyaters. Ito yung popo natin, syempre. Yan. Yan ang ating popo. Yan, si Agent Manding. Ako din yan. Mukha lang ni Sarah dyan ang nakasirox. Okay, punta tayo sa sa aking profile. Kaya mag-withdraw tayo ngayon. Meron tayong 1,159,000. Diba? Laki na nang ma-withdraw natin, bay. Punta tayo dyan sa points. Click natin yung 1 million. Kasi binta natin yan. Tapos click nyo yung withdraw. Hanapin nyo ang USDT. Marami dyan withdrawal ito yung mga withdrawal. Ito yung mga withdrawal. May Binance, EP, GCash. I-click nyo yung USDT. Kung hindi pa nabayan, may bayan dyan sa gilid. I-click nyo ang bayan sa USDT TRC20. Tapos kung mabayan nyo na, may lalabas yung view. Click nyo ang view. Tapos manghingi yan ng password bay. Siyempre, ang withdrawal ngayon sa Popo, may password na yan, parang ATM na. Itago ko muna kay makita nyo. Okay. Yan na, tapos na tayo sa password. Gawa kayo ng password nyo dyan na kayo lang ang nakakaalam. Ngayon, kung may old dyan na link, i-click nyo yung X. Long press kayo dyan, long press. Click paste. Ayan ang contract address. Submit. Tapos punta na tayo sa withdraw now.
Sabihin dyan, pag hindi kayo agent, pag member kayo, lahat yan $115. Biskut, wala man ano. Lahat yung $115. $115. 2 araw lang yan, bay. 0.82. Lahat yan ma-withdraw. Pero kung agent kayo, by 10 ang withdrawal dyan. So, lagay natin $110. Yan, 110. Click submit. $110. Confirm. Hingi naman siya password. Password tayo ulit. Okay. Ayan. Okay, nawala na yung dollars natin, bay. $4 lang naiwan, bay. Sa 2 araw na pinupupuyat, bay, mayroon tayong $110. Okay? So, yan ang iwan. Hintayin natin ang message ni Pupo. May message yan siya eh. Asyang message niya. Punta tayo sa message. Punta tayo sa message, bay. Dito message, oh. Yan, magsabi yan siya, oh. You have initiated the withdrawal request and system is reviewing it. $110. Meron pa yung isang resibo. Pag lumabas na tong your withdrawal has been issued, ayan, meron na tayong pera dyan. Ito kahapon yata ito winidro ko. February to. Ano ba ngayon? February 3. Ayun, kahapon nakawidro tayong $40. Ito yung kahapon. Tapos ito, February 1 to. 31. Ito nung January 31. Ito na po, ito na, oh. Ito na sigig paningil sa, kung ano. Ito, 31. $10. $10 ulit. Ito, anong dito? 31 ulit. Bali, $20. $20 sa 31. Ito pang $30 de. $30, 31, $40. By 10 withdrawal ko, oh. Ito po, $50. Naka $50 pala tayo January 1. Oh, December 31. Ito 30, $10. 30, $10. Damo withdrawals kabay, oh. Wala na hiyos na to, bay. Binili na ng kung ano-ano, bay. Inipon-ipon na, bay. Puhon, bay. Mag-ano tayo, bay. Yan, inipon ko na yan, bay. $20. Malaki withdrawal dito, bay. Malaki pira dito, bay. Basta marunong ka lang. Makinig ka lang sa akin, bay. Kapira talaga dito, bay. Hintayin lang natin ang message kay loading pas Pupo. Hintayin natin. Oh. Yung mga bagong pasok, sayang talagang account nyo. Kasi ang mga bago, malaki ang bigay. Bago kayo mag-ano dito, mag-sign in, i-PM nyo ako. Para hindi masayang mga pagod natin. Kasi marami akong tinuruan. Wala man. Di man maminaw sa maestra. Di mo kakwarta. Ako, bisag unsa na ko kabisi. Ning kamot ko diri kay hinay na kay Smita o si Whitey. Diri, bawi ko di Pupo. Dagko kay nadlaw kabayo. 5K ang adlaw bayo. Pero gituyok pa nila akong kwarta bay. Kinamaligya. Binta magkukuins bay. Pira ko dito. Ikot-ikot ko lang sa coins. Hindi pa nagbalik bay. Kaya binta man tayo bay. Isi tugaya ni Mrs. Pupo. Uy, 2 minuto naman tanimin message sa anin niya. Wa pa man. Saan man ka di Pops na doga? Kana na akong withdrawal kay katol na akong kamot. Kana, Pops. Dili Pops. Ay ma-withdraw na po daron daod. Maka-exchange na po taan eh. Pag 300 plus na imuhang points, $30 na nakapin. Kang member, ma-withdraw mo na tanan. Atong i-check by kung ni abot na ba atong gi-withdraw. Murag na may your withdrawal. Nana akong gi-withdraw. Your withdrawal has been issued. Nana, oh. $110. Wow, nana bay, mo na atong gi-withdraw ganina, oh. You've initiated niya, ganyan, 110.
Naana ni ato ang gi-withdraw bay. Wow, thank you so much. Daog. Daog ba Jocelyn buto? Purki? Bira. Kanina ganun. Okay, thank you. Maura na mga ba itong tutorial kung paano mag-withdraw through USDT. Sa mga gustong sumali sa aking agency, PM nyo lang ako bay ha. Wait nyo talaga ang reply ko. Kaya minsan dugay ang reply ko eh. Hintayin nyo talaga para hindi tayo masayang ang oras at panahon natin. Thank you so much and bye.